No guys, kababalik lang namin galing sa bayan. Kaso di na ako nakapag video doon kasi ang daming tao. Baba ko muna tong mga to. Bago ko ilagay sa lilim ng sasakyan. May mga kailangan ibaba. Tsaka bigla din kasing umambon. Akala namin uulan pero hindi pala. Mali. Ay, buat pa tayo. Many hours later. Yun, may nagpa-practice yung mga bata. Yun. Ay. Mga bata dito, akala mo ano. Hindi cellphone ang hawak, manok. Oh, di ba? Ando doon yung uncle ko isa. Nakikipanabong sa mga bata. Ganda ng laruan nila, panabong. Practice.
Lalaro lang sila. Timpla muna tayo ng kape. Ilan? Tindahan ko daw ng malayta, pero no, agad yun yun. Oo, may kapilay ta. Hindi ako maamuod, ang kayo kami. Araramidan kami ni Uncle Danny nga kwa, pang chaser. Tapos kinabukasan, nagsakit si Chan na. Dahil hala. Ang Danny din ano, ang parpartito, hindi ano, agar-aramid ti kasta. Araramidan niya chaser. So, ang sakit si Chan na. Ang muda di emperador ti nagasakit si Chan na. Lahat yung nilagay mo. Lahat. Gaso kalba to. Kaya nga na daw kayo ng kamasay. Ay, akong nagtiga mo, di ba? Inaamatandang Inaamatandang nagsasabong. Apa? Bandungan ko. Inaamatan na nagsasabong. Mas mga bata yung mga kasama. Pagpakpakan baboy ay ano ay ano? Mahal, 140. Grabe, pati saging sa palengke ninyo, 100 per. Nanglina. Patikim nga. Sarap ng kain mo. Binuksan mo na yung loaf bread. Isa-isa lang, oh. Pagkain agad. Yung chicken dyan, pili ko may isa-isa yan. Ay, yung lakay ko nga salit, tapos dumating ko sa isa, inulam daw niya yung dala. Christian nga kahapon, yung ano dyan, binuksan niya agad eh. Hindi mo, mauawatan, timbagala ide. May salang, timapanji munisipyo, siya lang kanulengkan, may sama kini. Sina? Apat, may physical distancing daw. Tapos the door will be open so that the in and outside. Halika dito, Tamatchoy. Halika dito. Woo! Meh. Hello. Takip silim na dito. Yan na yung pinsan kong mataba. Kain ng kain. Nakailang chicken ka? Wala pang Pasko. Ubus na yung handa natin. Ha? Paano na ito eh. Malaking no kalding na ita. Ay, haang. Salamat na ako.
Mano mo, wala pa. Oh. Wala na yung ano, yung mga nagsasabong dyan. Kaya si uncle kanina siya pinakamatanda eh. Pinapasabong yata yung ano niya. Manok niya. Tama na tayo dun. Mga nagluluto. A few moments later. Lagyan bawang, paminta, sibuyas. Yung pala naging chapsoy, no? Sa pansit. Puro sibuyas lang yan. Sibuyas. Sibuyas na lang, mamoy na. Yan. Samukol mo. Tahan natin yung tabatchoy. Kumusta higa-higa mo dyan? Makapatulog. Sige, magluto na kayo dyan. Isa tulog na rin eh. Tulog na rin yun. Tingnan ko. Tulog na ulamin. Kinakatulog kami sa kanya. Kinakatulog. Si datay ganda tayo. Ano lang yung too much? Ano tikin yan na ito yung... Aras kaldo. Oh, yan. Ay, kayo patis. Ay, Patay ko lang. Ay, ko yan. Hindi ako magkibara na. Tignan mo. soy na. Tignan mo. Puno na. Yan na pala. Malinis yan ah. Yan palang puno na. Paano pa ba yan? Ano daw yan? Para spaghetti. Hiwalay yung noodle. Tapos ihalo na. Kaya. Katapos yan natin. Iwanan natin muna. Pwede paglagay. Aw. Nagtugiwaw siminto ah. Galing ng chef ah. Chef. Chef Christian. Chef Isko. Ganyan, may tagaluto. Doon yung tagakain. Nakahiga. Nag-aantay. Nag-aantay yung baboy. Binugbog, parang binugbog kita ng baboy ito. Sakot na sakot ko na. Isang puno lang. Ino ko sa buhay. Andito pa yung noodle. Sabak ko pala. Lagay ko na naman itong pan. Dalawa na lang pang pinay. Ano yan? Yung noodles mo nila. Bukas na daw. Puhulaan natin yan. Kapsoy o pansit. Yung noodles bukas na daw. Pinakananggal na niya yung kapsa mo. Sino iluluto? Dinte. Bakit ka ba? Init. Gapay. Yellow. Oh yeah, seperti itu mereka. Kamu daus. Lino, kapan sih stop? Hi! Welcome to my vlog. Gugutom na sila. Diba?
Niya ako professor. Nagpaka-video na kumantay. Nawan ako sigura ko. Sigura lang. Ayan na. Kumukuha na ng pagkain sa isa. Pwede ba gusto mo? Wow, napasaya ko lang. Kumakain ka na naman. Kumanan. Habang may pagkain, kumain ka. Sino maghuhugas? Wala namang huhugas. So, Kumanan. Merry Christmas! Christmas! Ate, mag-subscribe daw sa akin. Sabi mo kasi